guys, para pumugi tayo sa daan. So, ang gawin natin ngayon, dalhin natin siya sa mekaniko, ipakabit natin ngayon, and tingnan natin mamaya kung ano maging itsura niya. So, dalawa itong binili ko sa Lazada, and sana maging perfect ang kalabasan mamaya. So, let's go, stay tuned guys. A few moments later. A few moments later. Hello guys, so ipapakita ko sa inyo ang result, ang pagkabit ng SPD Rim. So ito na yung itsura niya guys. Pakita ko sa inyo. Wow!